Detained na sa Senado ang isa sa independent contractors na inakusahan ng sexual harassment sa aktor na si Sandro Muhlach. Yan ay dahil sa umano'y pagsisinungaling sa Senate hearing. Magbabalita si May Ann Los Baños. Tinanggal ba t-shirt mo, Sandro? Si Richard po yung nagtanggal. Polo po yung tinanggal. Your Honor, hindi po totoo yun. Hindi na kayo naawa sa bata. Tapos lahat ng kababuyan ginawa niyo sa bata. Your Honor, with all due respect, please don't judge us. Hindi pa po kami convicted. Napamura ang ilang senador sa pagpapatuloy ng pagdinig ng Senado kaugnay sa reklamong sexual abuse ng aktor na si Sandro Muhlach laban sa dalawang GMA7 independent contractors na sina Jojo Nones at Richard Cruz. Virtual na lamang ang testimonya ni Sandro. Sa isinagawang pagdinig lang beses sinabi ni Sandro Muhlach na hindi siya komportabling i-detalye ang nangyaring pang-aabuso sa kanya. Kaya nagdesisyon ang mga senador na magkaroon ng executive session o closed-door meeting. Pero pakiusap ni Sandro, sa mga senador lang daw siya magkikwento at ayaw niyang makita o makaharap sila Jojo Nones at Richard Cruz. Pagbalik sa public hearing, pinag-usapan ng umano'y pagpapagamit ng iligal na droga kay Sandro nang dumating siya sa hotel room nila Nones at Cruz. Tinanong po niya ako paano po gamitin. Sabi po niya sa akin, ilabas ko daw po lahat ng hangin ko on the other side. Labas ko po lahat, tapos doon po sa substance, sisingutin po lahat gamit po yung 500 peso bill. Inutusan ka niya ni Jojo para suminghot, ganun ba? Suminghot ba tawag doon? Hindi mahitik yun eh. Ilan beses ka sinabihan ng suminghot? Mga 3 times po, Your Honor. Hindi po totoo. Sorry, Your Honor. Sabi pa ni Sandro, nilasing din daw siya sa wine hanggang sa hinila na raw siya sa kama. Pero giit nila Nones, walang nangyaring iba kundi kwentuhan lang. Sino nang hila sa'yo sa bed? Jojo Nones po, Your Honor. You were sexually harassed? Yes po, Your Honor. You deny? Yes po, Your Honor, we deny allegations po. Wala po kaming ginawang masama kay Sandro, Your Honor. Uminit din ang ulo ni Senador Jinggoy Estrada dahil sa umano'y paikot-ikot na sagot ni Nones sa aligasyong nag-offer umano ito sa ama ni Sandro na si Ninyo Muhlach ng kontribusyon para sa kahit anong charitable institution na gusto nito. I move that he be cited in contempt. Agad namang sinamahan ng Senate Sergeant at Arms si Nones para manatili muna sa Senate Detention Facility. Si Sandro naman, sinabi sa komite kung gaano kahirap ang kanyang pinagdadaanan, kaya din daw natagalan bago siya nakaharap sa hearing. Hirap na hirap po ako makatulog, hindi po ako makakain, araw-araw po akong ina-anxiety, tsaka hanggang ngayon po, diring-diri pa rin po ako sa sarili ko. Bago ang pagdinig sa Senado, nakapaghain na ng reklamong rape through sexual assault si Muhlach laban kina Nones at Cruz. Bukod kay Sandro, humarap din sa pagdinig ng Senado ang singer na si Gerald Santos. Ni-rape umano siya ng isang musical director noong 2005. 15 anyos pa lang siya noon at contestant sa isang singing competition sa GMA7. Wala raw nangyari nang ireklamo niya ito si GMA Artist Center. Pero umaksyon naman daw ang pamunuan ng GMA Network dahil tinanggal ang nasabing musical director. Na-rape? Na-rape po ako, Your Honor. Yung musical director? Yes po. Parang dinidismiss lang po nila yung sinabi ko na parang mag-move on ka na lang kasi kalakaran yan dito. Nililibang papunila ako na homophobic daw ako kaya ako nare-reklamo yung tao. Nakaapekto rin ito sa kanyang career kaya desididong magsampa ng kaso si Santos. Para sa One PH, May Ann Los Baños, News 5.